Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. So ang pag-uusapan natin mga kababayan ay ito pong sasabihin nating showbiz politics. <laughs> Kasi meron po tayong two main actors dito, no? Pa actually mga babae po, no? Pero bago po tayo magpatuloy, tayo po yung magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagla-like at nagsishare ng ating mga videos. Ganon din po sa mga nagsishare ng kanilang blessings through super chat, super stickers during our video premieres. At super thanks doon po sa mga nag re ng ating videos. At ganon din po, salamat sa mga nag, uh, yung tumatangkilik ng ating merchandise. Meron po tayong online store. No? Uh, nandiyan po yung bagong Pilipinas no na mga logo no nilagay natin sa mga marks no yung iba po ay eh, bumili na nagpapasalamat po tayo no particularly kay Miss Carclea napaka-supportive po ng tao na yan no napakabait talaga no Madam Carclea huwag naman sobrang bait <laughs> tatawanan ko na lang baka mag magagalit na naman sa akin ito ini-message <laughs> na naman ako niya ikaw ha Napakasuplado mo talaga. Gustong gusto mo akong asarin. <laughs> Pero love po natin yan, si Sister Carclea. At love din natin yung mga ating mga friends, the brothers and sisters from another mother na umaaten sa ating video premiere at sila po ay nag-uusap doon sa ating comment section. Maraming salamat po sa inyo no? sa walang sawan yung Uh, pagtangkilik sa ating channel no maski na tayo ay tawa ng tawa na blood dito yan si Ai Chang, tuwang tuwa pag ako na blood eh <laughs> yan dalawang ating muse si Elora at si Ai Chang, no? uh, hindi na sila gumagawa ng kanilang fortune cookie <laughs> ay, may bibigay ba tayong fortune cookie dito? Sa una nating tatalakayan ha Elora Elorat Aichang May fortune cookie ba kayong nakahanda dyan? Ito kasi, mga kababayan, sabi ko sa inyo, showbiz ito eh. Ito talaga, nasa showbiz. Pero yung asawa, politiko. O, oh, politikong pulpul. <laughs> Ang laking pagkabudol dito, mga kababayan. Pati ako, nabudol. Ito talaga yung budol. Oo, oh, oh, budol. <laughs> si Mr. Wonderful tonight. O, oh. ayan po, sa balita ng Pilstar ngayon, ito po yung isa sa mga affiliate ng Philstar Global. No? Siya showbiz, sabi ko sa inyo, showbiz eh. Mariel Rodriguez, nagturok ng illegal, quote po yan, injectable sa loob ng Senado, kinastigo. Ay, ginawa niyang clinic, yung Senado. Eh, bakit siya nasa sa Senado. Eh kasi po, ang asawa niya po ay si Mr. Wonderful tonight. O, tignan nyo naman yung larawan na yan, no? Grabe, Ooh. Ako, sa akin lang opinion, okay ang ganito. No, okay yan. Kung may mga disaster. <laughs> yung wala ng lugar, yung gagawing hospital yan. Siyempre, wala na eh, di ba? Yung mga napapanood nyo sa movie, di ba? Yung mga ganyan. Pwede po yan. Eh, eto, may disaster ba? Ha? May emergency ba? na talagang walang-wala nang pwedeng paglugaran yan? Siguro sa tingin ni Mariel, ay hindi, emergency to eh. Tinabasahin natin, bakit emergency sa kanya? Ha? Ay, binanatan ng isang doktor at ilang netizens ang TV host actress na si Mariel Rodriguez Padilla matapos mag o IV drip therapy sa loob ng opisina ng asawang si Senator Robin Padilla na ang ilang sa Instagram post ni Marial matapos ipakita ang kanyang beauty session sa loob mismo ng senado Burado na ito sa IG o yung Instagram pero eto po eh, mga kababayan oh. no huling, huling ko ikaw hindi makasigaw Oo oh, oh. <laughs> di ba mga kababayan ay code promotion of unproven, unproven pala to eh, FDA drug by media personality. Indiscriminate use of Philippine Senate logo. Wika ng internist at cardiologist na si Dr. Tony Leachon sa ex-account niya. Huh? The Department of Health should be able to call out this illegal promotion. Ay, grabe nga naman. Kasi po, ano to eh, yung sa post nitong si Mariel, no? eh, talagang inaano niya, oh, gluta drip to eh. Oh. Di po ba? Enero 2024 lang ipinaalala ni Health Secretary Teodoro Herbosa na iligal at hindi aprobado ng FDA ang pagtuturok ng IB glutathione para sa pagpapaputi ng balat. Kailangan ko yata yan ilora. Ay chang, kailangan ko yata yung IB drip na yan. Eh. Para naman pumuti-puti ako dito at maging gwapo naman tayo. Baka mag back to 17 again ako. <laughs> at baka pag agawan na rin ako ng mga chikakats. <laughs> Siguro sa isip-isip ni RN2 since at ni Samdi. In your dreams, Tokis. <laughs> Kahit na ano pang gawin mo sa mukha mo, wale <laughs> Kayo naman nangangarap na lang, eh, ang libre sa mundo mangarap, eh, 'di ba? Kayo naman. Mahal po yan. Mahal yan. E sino bang makaka-afford nito? Tignan nyo naman yan. Si Mariel. Eh, milyonaryo yung mga yan. Magkano ba yan? Hindi ko naman po alam yan. Wala po akong ganyan. Oh, magkano po ba to Dr. Lechon? E eh kaso, hindi yato to approve. No? Bakit gumagamit ng hindi approve? Unproven. Oh, mamaya kung anong tinutusok nyo sa katawan nyo, makasama pa, makapag... Uh makagawa pa ng malala, malala, malalang sakit sa inyong katawan. O kayo din ang magsisisi dyan, ha? Di po ba? Grabe, oh. Huy, magkano kaya ito? Huy, sarap maging mayaman. Wow! Yan, oh, ito pa sabi. Ito, naku, huling-huli, oh. Talagang wala. Mas kinaburado sa IG niya. Ah! Sabi dito, drip everywhere. Ha? Sa buradong post, makikitang nakaturok na parang swero ang naturang IV drip kai Mariel habang na sa background ang Mister quote drip anywhere is our motto hehehehe I had an appointment with Drip Dripplex PH but I was going to be late so I have it done in my husband's office hehehehe I never miss a drip because it really helps in so many ways collagen production whitening energy metabolism immunity and so much more. Wow! Ganun pala yan. Oh, ay chang. Elora, eh, magpa-ID drip na rin kayo. <laughs> Putik na. <laughs> Maliban sa glutathione, sinasabing naglalaman din ng vitamin C, antioxidants, natural collagen, kojic acid, human placenta extract, embryonic stem cell, vitamin B complex, at amino acid ang kanyang IV drip. Dati nang nasita ng DOH si Padilla dahil sa paggamit ng COVID-19 self-swab kits noong panahong hindi pa ito aprobado ng gobyerno. Ah, mahilig pala itong gumamit ng mga product na mga hindi aprobado ng gobyerno. O tapos parang pinopromote mo pa dyan, ha? O bala ka. Sa bagay, katawan mo naman yan. Kung may masamang epekto, then so be it. Diba? O, sa akin, kung ganyan na rin lang naman siya, may tinutusok siya, hindi niya alam, unproven. Sabi nga, unproven ha, sabi ni Dr. Liechon at sinabi na rin ng DOH nung Enero lamang nung taong ito na uh, unproven. Di po ba? O baka hindi pa approve ng FDA yan? Eh ba't kagagamit niya? Mamaya mag cost ng matinding sakit sa iyo yan. Ito bagay. Meron naman silang pamamaraan. Paano makarecover sa ganyan? Yan di, di mapinsala. Hindi natin mapinsala tuloy. Hindi natin masisisi. No? Ako, pag nagkaganyan sila, hmm, Yeah, o maawa you put that to your body it's your fault then so be it gawan mo nang paraan yan <laughs> ipinagmalaki mo pa oh tapos nandiyan ka pa sa loob mismo ng asawa mo hindi mo man lang ginalang yang Senado ginawa yung clinic o baka kung ano pa ang mga ginagagawa niyo diyan <laughs> baka hindi lang ha tanong lang ha ano pa ba ang nagdi-drip diyan <laughs> Eto, ito pa. FDA, nakakapinsala ng atay, bato at iba pa. Ay nako, taong 2019, panang sabihan, sabihin ng FDA na wala pa silang inaaprubahan kahit anong injectable skin lightening product sa merkado. Aniya, pinapayagan lang ito bilang adjunct treatment sa cisplatin chemotherapy. Hindi ko po alam yan. Bahala sila dyan. Bukod pa rito, nagdadala rin daw ang nagdadala rin daw ang injectable glutathione ng toxic effect sa liver, kidneys at nervous system. Posible rin daw itong paggalingan ng Steven Johnson disease. Ay, hindi ko po alam 'yan kung ano yan yung Steven Johnson's disease na 'yan. Kaya na lang po ang ano 'yan, no? Ang tanong dito, Mariel, bakit mo naman 'yang ginawa sa asawa mo sa opisina sa Senado? Ano niyo naman, irespeto niyo naman ng Senado. Di po ba? Irespeto e, mo rin naman yung opisina ng asawa mo. No? Kung may pagrespeto kayo sa mga ganyang ano. Sana, pwede naman siguro sa ano na lang, sa parang guest room. Siguro meron namang guest room dyan sa Senado o sa bathroom na lang. Pwede naman siguro, bathroom for girls, para hindi ka na lang mahuli. Eh ang masama, pinagmalaki mo pa, pinit pin pa eh. Parang talaga, sinasabi mo, hey, I'm here, I'm privileged. 'di ba? Para lang may pose sa Instagram. no ano ngayon? Akala mo kakampihan ka ng mga netizens. Hindi. 'Di ba? At alam mo rin naman na mainit ang asawa mo. Dahil ang asawa mo eh F, eh, F. 'Di ba? F, yung grade niya F. Mother F. <laughs> ba? Diba? Tapos dadagdagan mo pa ng ganyan? Sa bagay, bad publicity is still a publicity. Mga kababayan, kasi mapapansin eh o t sa tingin n'yo, 'yung ibang tao dito, they will not take this against them. But rather, they will inquire about this drip na gamit ni Mariel kasi isang magaling na influencer si Ma si Mariel. 'Di ba? 'Yan ang motto nila eh. Bad publicity or good publicity is still a publicity. Ganun 'yan. May positive ano pa rin sa kanya 'yan. 'Yun nga lang dapat talaga ito imbestigahan ng Department of Health o diyan sa Senado kung sino man po ang humahawak ng Committee ng Health. Ha? Alam ko si ano eh, si Lapia Kayatano kasi sa kasi Alan Kayatano naghihiring sila diyan eh tungkol sa tobacco. O, nagagalit nga si Alan Kayatano dahil nawala si secretary. Hmm. Ayun. Paimbestigahan nyo yan, ikaw kaya Tano, kayong magkapatid, kung kayo man ang humahawak ng committee sa health. No? Ito, si Tony Leitio, nalang ko, doctor doktor ito, pero mukhang may controversial ito. Pero, Di dinggin nyo naman ito. Bigyan pansin nyo ito dahil ayan no. Oh, hindi lang yung sanctity ng Senado ang binaboy nito. No? Pinapakita niya pa yung ginagawa niya na unproven na may sinabi na ang FDA na nagkukos ng mga side effects at nakakapinsala ng atay, bato at iba pa. No? Pero uulitin ko mga kababayan, bad publicity is still a publicity. Meron bad effects yan sa opisina ng asawa niya kay Robin at sa kanya. Pero doon sa mga taong gustong kunin yung beauty ni Mariel, ay kaya pala kanya mukha siyang bata. Ang ganda ng skin niya, Malaperlas. Ano kayang ang gamit niya? Oh, ayan, magpapa IV drip. 'Di ba tama mali ako? 'Di ba? Yung ibang tao diyan, ah, laya. I'll rather ask her. Kasi ayan eh, magaling siyang influencer. She took the opportunity to show. O oh, ayan, pa-ibitrate. Magkano kaya yan? Siguro may mga sampung libo yan. Pero yung iba po, talagang titirahin sila dyan. Hindi nga lang pinakita dito yung mga sinabi ng netizens. Eh. Puntahan nyo po ito sa ex account. Ang dami nitong mga ano, negative criticism dito. <laughs> oh, ito, ito pinun kinlik ko lang po yung account ni Tony Lechon, na si MD. Si Doktor, oh, ano sabi dito? should be sued. No immunity for senators nor wives. So, ayan. <laughs> Flexing beauty because they can do it without consequences. Malaking insulto sa Senado at sa bawat may utak na Pilipino. Elect clowns, expect a circus. <laughs> Which is correct, di ba? <laughs> Blame those people who voted for this clown. So, ayan. Promoting unproven drugs is dangerous to your health. We say good good by excon on your political ambition. Yan, ito pa sabi ng iba. Babasahin ko na, hindi ko na papakita sa inyo ha? Doc, don't we have laws and rules governing this matter? If yes, can you please expound for public information? Am proven ba? Bahala siya. bahala siya. Pag nagka-cancer siya, dulot ng laso na 'yan. Ayan. Ang tanong, ilang taon niya nang ginagamit yan? May, may mga mahigit isang taon na ba? Di ba ganyan? Oh. Hmm. Di po ba? Ito pang pa isa na antibay, na antibay naman ng pagkakaano nito. Not to mention the poorly display of the Philippine flag. O, oh, walang, walang sanctity. Binaboy niyo Kaya nga sabi nung isa eh, Elect a clown, expect a circus. O, oh, di ba? Ang sakit nun. Oh, ayan lang po yung, naki, yung mga babasa natin sa inyo. Ang dami, daming galit, no? Mostly to siguro yung mga alam niyo na. May <laughs> maraming galit kay Robin eh. Maski na ako galit ako kay Robin, pero ito, Robin, eh ayos ayusin niyo naman. Privacy, privacy. Dapat pinalalahan na mo 'yung asawa mo, huwag mo i-post 'yan. Nandito ako eh. No? Kung mabuting asawa, sana oy wag naman ganyan. Opisina ko 'to eh. Show respect to my office even though you are my wife. Ganon po yun. Respect each other. ba? Diba? Ganun yan eh. Kaya nga sabi nila, expect, ano, elect a clown, expect a circus. O yan, sige, namnamin nyo ang kagaguhan niyo, ang kawalan nyo ng galang. No, sa bagay, ano gagawin dyan ng Senado? Wala eh. Okay lang yan. Kasi bakit? Eh baka nga sila may kanya-kanyang baho eh. <laughs> Mailalabas eh. ba? Diba? Wala lang yan. Pero pag ibang tao yan, expect a Senate hearing. Expect, eh, ano, yung tawag dyan, a pattern of impunity. Nakakataka sila sa, ano, uh, yung paglilitis. pre from ano, uh, sa kamay ng batas. Ganyan yan, yung impunity. Ha? Pag narinig nyo yan, nakakalusok. Di po ba? O ano lang reaction dyan ni Mr. Wonderful tonight, mga kababayan? Sa politiko. No big deal. Robin Padilla laps off plaque over Mariel Padilla Senate gluta drip session. Oh, 'yun po. Senator Robin Padilla is unbothered despite the backlash garnered by a viral photo of his wife getting a glutathione cocktail into her body through an intravenous drip at, at his Senate office. Rodriguez has since deleted blah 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 na delete na daw. 'Yan. Ito po sabi ni Robin. Nakakatawa naman po ang political issue na yan. My goodness. Oh, talaga naman. My goodness pa po siya. Di ba? Padilla said they did not intend to disrespect the Senate as an institution. Kung may nakita po silang masama sa larawan na yan, paumanhin po. No intention, di no intention to disrespect. O, oh, nagpaumanhin naman. Pero dapat, Robin, sinabihan mo ang asawa mo that do not post that to your social media accounts kung talagang ayaw mong mapulaan kayo, ayaw mong sabihing i-disrespect yung institution ng Senado. Ganun sana. Pinaalalahanan mo ang asawa mo. You can do it, but don't post it. Para wala nang din nila alam. ba? Diba? Private eh. What is done in private dapat hindi na pinupost pa sa social media. Eh kaso, ano siya eh, uh, ano anong tawag doon yung influencer? Gusto sigurong maibenta o whatever. O oh, yan. Ipinose o oh, ano kala nyo, makakuha kayo ng accolades. O, oh, di ba? Ano pa? Doon natuklasan yung kagaguhan ni Mariel. pa ah, Pasensya naman po, binibining Mariel ha? Ah. Rodriguez Padilla. Sorry naman po dahil sa sobrang yung ano, akala nyo yung matutuwa ang mga tao sa inyo. O, oh, ayan. Nalaman pa na unproven. Unproven. Ha? Huh? Sabi ng DF, uh, FDA. O, oh, ngayon, Baka kayo patawag pa diyan. Kailangan imbestigahan 'yan eh. O? Oh? Ano'ng sabi ni Sekreta ano, Secretary Senator Binay, nahihilo na ako para akong si ano ah. Si Pacquiao, ah. minum lang ako ng kape, nahihilo na ako RN2 sense ah. Epekto yata 'to ng aking wala na akong drip. Ay, Chang, bigyan mo nga ako ng drip na 'yan. Nasaan na ba 'yung ating ano? Ah, Fortune Cookie Ay Chang Elora. Nakana. O, oh, ito na po yung ating fortune cookie kay Mariel. Gluta pa <laughs> Di ba? oh, ano sabi ni Senator Binay? O, oh, sa Abante TNT, Gluta drip, dineklara ng hindi ligtas ng DOH, si Binay. Oh, huwag niyo iisipin na iinggit si Nancy Binay diyan, ha? Hindi na kinakailangan pa ni Senator Binay na maganyan. She is competent sa kanyang. Ha? Huh? Ganda naman si Sen Senator Binay, oh. Natural lang beauty kaysa naman magpa-drip-drip ka. Pekeng peke. Ay, <laughs> ang ganda-ganda niya. Ay, hindi. May ano yan. <laughs> Mamaya, mapili mo. Boy-girl pala. <laughs> yung pala oh. ano kasamahan ni boy girl <laughs> ayan nababahala si senadora Nancy Binay sa IV drip procedure na ginawa ni Mariel na asawa ni Robin ha ito dahil idineklara ng DOH na unsafe o hindi ligtas ang gluta drip at ipinagbawal na rin ng FDA ay pinagbawal pala eh bakit ginagamit pa meaning violator <laughs> So therefore, may mga klinik na dapat imbestigahan o nayari pa ngayon. <laughs> Yari ka, Mariel. Dapat sabihin mo kung saan klinik ka nagpapa IV drip na hindi aprobado at hindi ligtas. Sabi ng DOH at FDA. Ano gagawin ng DOH dyan? Ano gagawin ng FDA dyan? Pagmultahin. Isequester yung mga yan kasi it will not benefit you in good terms, but it will give your body na masama. Tulad nga nung sabi doon kanina sa ulat, pwedeng maapektuhan ang inyong mga internal organs. O, oh, eh dapat investigahan niyan. Di po ba, Senator Nancy Binay? Are you gonna be the one leading the investigation or the hearing? Sorry, hindi investigation. Di ba? Kasi, pinopromote niya eh. Ni Mariel eh. O, oh, saan siya nagpapaganyan? Sino ang mga klinik na gumagawa niyan? Sino ang mga doktor ang gumagawa niyan? Di po ba? Eh hindi pala approved ng FDA at sinabi ng DOH may advisory na pinagbabawal. Hindi ligtas pero ginagawa pa rin nila. O di ba mga violator? Paano nakakalusot yan sa DOH? Paano nakakalusot yan sa FDA? Kung sinasabi naman pala, diniklara ng hindi ligtas pero there's still people using it. Di ba? Makita mo talaga oh talaga ang mga Pinoy kung ano ang bawal yun ang gustong gusto nila eh, no? kaya tingnan nyo si Duterte kung ano yung bawal gustong gusto niya <laughs> lalong lalo na pag sinabihan ng glory <laughs> di ba? quote nakakabother lang dahil yung IB procedure was done inside the Senate premises na walang abiso mula sa clinic And to make it more complicated, yung Glutadrip ay diniklarang mismo ng DOH na unsafe. Ban ng FDA and it was administered outside the clinic without the proper medical advice from a licensed health professionals. Baka naman daladala niya yung kanyang mga doktor, yung kanyang mga nurse, yung mga kanyang mga assistant. Di ba? Grabe oh! Talaga ang sarap maging isang senador! <laughs> Immune kami! sa anuman, batikos, sa anumang mga kaso. No big deal. Ina, kami ang hari-hari dito. Kahit na ano pa sabihin nyo, hindi kami mapapatawag dyan. Kami ang batas. Ha? Huh? Iniluklok nyo kami dito, kaya pasensya na kayo. <laughs> What <a> clown. <laughs> Nauna nang binatikos ng mga netizens si Mariel matapos i-upload sa Instagram ang sinasagwa niyang IB Gluta Drip Session na tanggapan ng kanyang asawang senador. Yan, natanggal na daw. Ayan. As public figure, sana aware din tayo sa responsibilidad natin sa publiko. We might be promoting something na ipinagbabawal at ilegal at akala ng mga tao ay okay lang. Isipin din natin may kasamang kapanagutan ang pagiging artista lalo na kung senador ang asawa mo. Ayan, correct. Di po ba? I'm not sure if the ethics committee can extend its jurisdiction dito sa nangyaring insidente since hindi naman member ng Senado si Miss Mariel. But we also need to closely look into it because it involves issues of conduct. Ayan. Integrity and reputation of the institution and matters that concern health and safety. Correct. Ay, nako. Kung ako, kay Subiri, do it para naman hindi sasabihin na itong Senado ay ating pinagtatakpan ang mga kalokohan ng mga members natin. Do it! Di po ba? Biruin nyo, hindi naman pala approve at may advisory na ang DOH na nakakasama sa kalusugan ng tao, sa katawan ng tao, pero yun, no? pinangalandakan ba? Ay eh, sabi nga nila, ignorance of the law excuses no one. Baka sasabihin na niya ni Maria, hindi ko po alam eh. Kasi available naman sa market. Eh, dapat investigahan yung clinic na nag a administer sa kanya yan. Investigahan yung mga professionals na nag a administer sa kanya yan. Paano nakalusot yan? Uulitin ko lang, mga kababayan. Di ba? Di ba? Ay, Chang, Elora, Maritel, o, Priscilla, o, si Ma Ate Maite, si Maricris Hernandez. Kayo, ano masasabi ninyo? Si Rebecca Lagman. nasaan ka na? Absent ka na naman. Di ba, Kuya Danny? Oh, si Samdi, isa din yan, palitaw. Si Mami B. Oh, busy-busy po yan si Mami B. Si Mami Beautiful. <laughs> Nagre-reply naman po yung mga yan. Yan po yung mga ating mga brothers and sisters from another mother. Oh, si Mami Peng. Di ba? MIA. <laughs> si Alibuga nasana yan? Ha? Di ba Alibuga Buga? Ali Buga rin tayo. <laughs> Baka meron sa gapo yan. <laughs> Tanong mo nga. Baka <laughs> makamura tayo. Nasabihin lang sa kanya ni Alibuga na kailangan yan. No? Kahit na pa'y natin, pag-aagawan pa rin tayo tulad na kay Pacquiao. <laughs> yan ang confident, di ba? Alibuga, confident na confident. <laughs> yan tayo eh, di ba? oh, now, Sana naman, Senator Binay, ha, ikaw, Mig Subiri, imbestigahan nyo yan. Otherwise, iisipin na lang namin, talagang wala, wala ang Senado. Nagtatakpanan kayo. No? Kayo yung may pattern of impunity. Because you are high and almighty na ibinoto kayo ng milyon, milyon tulad ng sabi ni Villanueva. So therefore, tingin namin sa inyo, you are gods. <laughs> gods of stupidity. <laughs> gods of nonsense. O oh, yan po yan. Di po ba? Imbestigahan nyo yan. Inan yan. No? O oh, ito po, punta na naman tayo sa isang celebrity. <laughs> sabi ko sa inyo kanina eh showbiz politics to eh. Bakit natin nasabing celebrity to? Eto, si Tambalina, di ba may movie yan? Artista to eh. Payaso to, payaso. Parang si Robin, di ba clown? Elect a clown, expect a circus. <laughs> di ba? O, oh, kasi meron po siyang sinabi. Patama na naman sa House of Representatives. Tingnan nyo. Ito talagang si Tambalina, no? Loose kanen o to? Lus di Diba sabi ni Subiri, nagkamay na sila, yung tama na muna ang batikusan, tama na ang pasaringan, ceasefire si muna. Eh, wala. So, gaano ka-effective as Senate President, ang leadership niya, dito sa Senate? Na merong isang loose cannon, one or two of them are still opening their mouth, no? Na binabatikos, pinariringgan, pinasasaringan ang mga counterparts nila sa House of Representatives. Di po ba? O, ano ba yung sinabi niya? Pero bago ko sabihin sa inyo, eto muna. Kasi ito yun eh, leading to that. Hindi to yung issue, pero yung, sina, yung pagiging ganito niya. Ha? Nung sa balita ng Manila Bulletin, January 26, o magwa one month na ito, nung sinasabi ni Tambalina sa ating Ninong Martin Romualdez na siya daw po ang may pakana ng 20 million pesos suhol kada distrito para dyan sa People's Initiative. Ano lang po ang sabi ni Ninong Martin? Prove it! Martin calls IMIS claim of 20 million pesos per district for People's Initiative signatures baseless. Oh, ito ang sabi ni Ninong Martin. Ha? House Speaker Martin Romualdez has brushed off a, as baseless Senator Amy Marcos claimed that he offered 20 million pesos to every district in exchange for signature to get the People's Initiative off the ground. Ito na, tandaan nyo ito. Quote, That is baseless. Siguro, kausapin ko na lang siya, nagmamarites siguro. Nakikinig sa mga marites. O ayan, ha? tandaan nyo yung term na yun. Nagmamarites siguro, nakikinig sa mga marites o ito since sinabi yan ni Ninong Martin pinaninindigan na ni Aimee Marcos ang pagiging marites niya ang pagiging chismosa niya ha? bakit ko nasabi eto po mga kababayan sa ulat ng politiko Aimee Marcos on Bea Alonso Dominic Roque break up magtatanong muna ako sa kongreso nyo showbiz. Ano kinalaman yan sa trabaho niya bilang isang senador? No? Makakatulong ba yan sa mga batas na isusulong mo ang break up ng mga taong yan? Sino ba yan? <laughs> sino ba yan? Di ba? Tapos ang ano eh, ang, ang sagot niya, ha? Magtatanong muna ako sa kongreso. Nakita niyo yung pasaring niya? O sinong pinatutungkulan niyang kongreso diyan Malamang ang House of Representatives. Di po ba kasi sabi niya, no? Tingin niya sa mga congressman ay mga ano, chismoso. Mga malisyoso. Di ba sinabihan niyang malisyoso Ta tungkol doon sa 4 na binabato sa kanya, na nire-align niya? Panorin niyo yung latest video natin dyan. Di ba? Sinabihan niya. Malisyoso. Mga marites. Mga chismoso. Pero ano ang sabi sa kanya ni Speaker? nagmamarites kasi naniniwala sa marites o oh, di ba dapat hindi siya naging isang senador hindi siya naging isang politiko bawal siya sa show business kasi yun naman ang gusto niya di ba doon ka na lang baka pwede ka pang pumalit kay Boy Abunda at Christy Permin the mga OGs of showbiz marites biruin eh mo lalo mo lang nilalagyan ng gasolina ang rip ninyo yung katangahan nito, yung kagagahan niya, yung pagiging biyats niya talaga, mga kababayan, pinaninindigan niya na. Kaya kayo, mga kababayan, sa palagay nyo ibabalik nyo ito sa Senado? Anong latest na batas ang isinulat nito? Anong latest na batas ang ipinaglaban nito at pinirmahan ng Pangulo? Ha? Hindi nung panahon ni Digong ha? Hindi nung 2019. Di ba? O ngayon, ano lang ginagawa niya? Gaslighting na lang nang aasar na lang siya. Imbis na magtrabaho siya sa Senado, wala. Sayang yung pinapasahod sa kanyang 230,000 pesos a month plus the perks. Di po ba? Tapos tatanungin ka ng Bea Alonso at Dominic, ano bang pangalan nun? Dominic rocky Sino ba yung mga eh? Wala po, ang inabot ko po si FPJ <laughs> Di ba? Ang tanong mo dapat, ay wala akong alam dyan. Showbiz yan eh. 'Di diba? Ang gusto ko yung mga batas na isusulat ko at yung isinusulong ko, hindi. Pero imo patama talaga. Ay, ano na naman gagawin diyan ng mga congressman? Eh siyempre hindi matatapos ang world war nila. Kay ikaw subiri, no? Palalahanan mo ito. Huwag kang matakot kay Amy, even though she's the sister of the president. No. Loose cannon 'yan. Siya oh, nag ng away. Eh wala siyang respeto sa kapwa niya mga mambabatas palibhasa tingin niya isa siyang Marcos kahiyahiya kung yung Pangulo walang sinasabi sa mga ganyang petty issues siya naman siya ang gawa ng gawa ng mga petty issues hindi po ba showbiz na showbiz hindi bagay sa mundo ng politika diba sabihin mo ba naman yan magtatanong daw muna siya sa kongreso Di po ba? Nakakahiya oh. Sino pinariringgam mo? 'Di ba? Eh di yung mga bumabati ko sa kanya tungkol sa porpis at sa kaakap. Paano 'yan kung babalikan na naman siya diyan? Eh di patuloy lang ang world war nila. 'Di ba? Tumigil ka na. Gawin mo na lang yung trabaho mo sa Senado. Hindi po yan nakakabuti para sa sambayan ng Pilipino. Yung break up ng mga artista na yan, come and go yan eh. Tipo ba? Sa mundo ng pelikula o sa showbiz, konti lang po talaga yung mga talagang nagkakatuluyan ng mga totoo. Eh pero showbiz 'yan, teatro 'yan eh. 'Di ba? Kaya nga po ba ang muk, 'di ba? Ang mukha ng showbiz yung kanilang ano, cartoonish, 'di ba? Tatawa, iiyak, lulungkot, 'di ba? Ganun ni, eh, paiba-iba ang mukha. Pero itong si Tambalina, ibang-iba rin ang mukha. 'Di ba? Pero naging permanente po ang mukha niya eh. Yan, no? Evil witch. Biyats na biyats mga kababayan, di ba? So ano magiging epekto niyan? Walang katapusang bangayan. Walang katapusang pasaringan. Wala nang matatrabaho kasi hindi na siya nagtatrabaho eh. Ano ba ang sabi ni Pan Panelo? Kakandidato yan eh. Re-electionist yan. Lahat ng issue. Gagatungan yan. No, tinan nyo, issue pang showbiz. Pinapasong niya pinapatulan niya. Nasaan ang talino mo? Nasaan yung boundary na dapat alam mo ang sasabihin mo? Hindi, nagmumukha kang bata, patola ka. There is a petty issue. It's a issue, issue about this couple-couple kung sino man yung dalawa na yan. ba? Diba? Dinadala mo ang showbiz sa, sa politika? E di mag, you choose. Showbiz or politics. Kung sa politics, therefore, you have to to do your job as a politician. Hindi yung nakikisaw-saw ka dyan sa mga isyu ng mga artista. ba? Diba? Tapos pasasaringan mo? Anong kinalaman dyan ng mga congressman? ba? Diba? Kasi itong kongreso, dalawa yan eh, House eh. Senate and House of Representatives. May kaaway ba siya sa Senate? Wala. Eh sino kaaway niya? Eh di yung mga congressman na two woman, may alam ba sila dyan? Di po ba? Oh, nagpapasaring. Di nilahat mo ang House of Representatives, yung 316 o 26 of them. Ganun ba? Kung hindi ka ba namang kagago, ikaw na mismo ang sumisira sa pangalang Marcos, gago. Di ba, mga kababaan kayo, anong masasabi nyo dyan? Hindi matatapos yung pasaringan na yan. No? Baka merong isang congresswoman o man dyan na babalikan din siya. Di ba? O bakit mo sinasalid yan ng buhay artista sa pagiging politiko mo? Diba? Sa bagay, may mga politikong nasa showbiz tulad ni Robin, tulad ni Lito Lapid, ni Ramon Revilla Jr., si Jingoy. Pero hindi naman nila ini yung pagiging artista nila, yung trabaho nila. Yung naggaganyan, nagpaparinig. Hindi. Be professional. ba diba? Wala kang professionalism, wala kang decorum. Ay, may Marcos, dapat kang dalhin sa ethics committee ni Subiri. Eh kaso, duwag yata si si Subiri sa'yo eh. Hindi po ba? Hindi ka malang mapagsabihan ni Subiri? Tama na yan. Let's go back to our mandate, yung trabaho talaga natin. Tigil na natin yan. Kasi ang inaasahan ng sambayan ng Pilipino ay tayo ay magtrabaho para sa kanila. Kasi pinapasahod tayo ng ano quarter million pesos a month. Quarter ha? one port, Di ba? Two hundred, three hundred thousand eh. Di ba? Oh, tapos ang sasabihin mo lang, issue ng pagbreak up ng mga ano yon, showbiz. 'Di ba? Tatanungin mo pa sa Kongreso, bakit tingin mo ba showbizness ang Kongreso? Eh di showbiz pala kayo diyan kasi Kongreso, Senate and House of Representatives. Nasa showbiz ka? 'Yun ang tingin mo? Ano ka nasa lalalan? Ano tinira mo? 'Di ba? So mga kababayan, ang tingin pala ni Amy Marco sa kongreso ay isang show business. Showbiz. Entertainment lang. Walang seriousness. Naglalaro lang. Piling niya na harap siya ng kamera. O oh, kamera. Takiliya, mga kababayan. Walang katotohanan. So therefore, ibabalik niyo pa siya bilang isang senadora kung sakaling kaling re siya. Kayo, gusto nyo pa ba ng isang senadora na ganyan even though he, she is a Marcos? Yan yung patunay na kahihiyan siya bilang isang Marcos. Sinisira niya ang pangalang Marcos. Kahihiyahiya. O ito lang, mabanggit lang. Buti pa si Chris. Talagang tinuloy niya ang show business career niya. Hindi siya sumabak sa, sa pa politika. Siguro sabak lang siya sa politika nung may kinakandidato sila. oy okay, artista sila eh. Eh pero si Amy, di ba? Katawa-tawa. Gusto palang lang mag-showbiz, dinala nyo sa Senado? Oh, di ba? Parang si Robin din. Clowns. Kaya nga, you elect clowns, expect circus. Ayun. Kahiya-hiya. Tapos sasabihin mo, Puprotektahan ko ang pangalan ng tatay ko. Naku, kung ulitin ko lang, kung buhay lang si Apo Lakay, pinagalitan ka na, tinime out ka na. Kahiyahiya ka eh. No? O, kayo po mga kababayan, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye-bye. God bless.